lang yun. Kailangan sasakyan. Ayun, may sasakyan. Lahat na ba? Ayun, may hinanap na akong sasakyan. Herbert, sige sa tayong sasakyan. Malayo pa yung isa. Okay na yung isa. Nag-connection lost ako. Sakay. Sakay na. Wala yung sasakyan. Sakay na. Ako na magdadrive. Bahala ka. Sige. Kukunin ko din. Ako na. Ay, connection lost na. Wala na yung... Umikot-ikot ka na. Sabi mo ako, gusto ng lift. Di mo tuloy nakita pagkabangga. Pagkabangga. Di mo nakita. Tagpo na ba kayo? Wala pang tao. Nandito nang galing yung yung mga airdrop. Diba? Nabangga ako ng isang Hi, car. Diyan ka muna. Dami. Papasok na ako. Ako bumangga ng isang way. Wow, ganda. Naubos ko na. So, Ano bang kailangan mo? Full time? AR. Ayan na, salamat. Meron pang isa dito, oh. Oh, magilis na, magilis. Ano na dito? Ano ba? Ano na yun? Oo nga eh. May kalagtong natin. Hindi mo ba tinapos? Nasaan na yun? Tinapos ko eh. Yung ano, pero kaya kong maging ama ng anak mo. Ganun. Ay na nga itong dala ko. Para safe zone na. Magalaw na pala. Dito sila sa taas. Ay, sarado dito. Ay, sarado. Trap. Yung kabila. Gusto mo 6 times? 4 times?
Meron ako dito. Ito, May 4 times na ako. 6 times. May 4 times na ako. Wala kang... Nandun sila sa taas. May airdrop. Tapos may airdrop dito. Oh, dito nang galing ata. May airdrop dito. Nandito nga nang galing yung airplane. Kasi na kaya yung Kaya may airdrop. Ganda talaga ng baril na yun. Yung baril ko, manok. Manok. Chicken. Tingnan mo. Tingin ako. Lalaro ako. Mamaya. Hindi. Stress lang puno ako dyan. Tingnan mo. Pambili lang yun ako. Oh, chicken. Doon pa rin yung kalaban. Oh, disconnected. Wala. Bruno. Sir Bren, where are you? Dito na ako sa labas. Nag-aabang sa saksakan. Dapat sa atin eh. Tingnan. Kapatingin Tingnan mo ako baril ng... ko. Tingnan mo baril ko. Yung manok. Doon sa taas. Teka lang, Sir Bren. I-reload ko yung baril ko. Kailangan ka ng super dami na baril. Bella! Anong baril? Bella! Amo pala. Wala naman siyang amo. Bala. Wala na din akong 7, tunti na lang. Naubusan na. Rizky! Tara na. Tara, Sir Bren. Wilson. Panaog man tanda pang sigid. Tingnan mo, ganda ng skin ng sasakyan. Sige, nagpanaog guys. Nilabas ko pala yung dalawang yan. Ano? May mga character. Kailangan Nanging pagkaon dito. Tingnan mo. Oh, pinantay na ginawa mga gremlins oh. Pinantay na naman. Uy, huwag ka bantay na ako. Mary? Joy? May kalaban sa unan. Oh. Pagkatapos mag-drink sila. Ba't ba ako? Sorry na. Kasi, tanggalin mo yung ano. Ay, balik mo yung ano. Ay, nakakadiscuss yan. Tudukutin mo man ang paa. Madali lang. Yung pang ano ko dyan. Wow, si Jerry. Nakakadiscuss yan.
ganun na rin.